Larport. Ito yung bus ng DLTV. Dito sa kabila, GBH Pomar. Ito guys, biyaheng PITX Pasay Cubao. Biyaheng Buendia. Shoutout sa mga bus driver. So, punta tayo guys dun sa Bicol Isarog. Ito yung alis nila. Lahat to guys biyaheng PITX Pasay Cubao. Heno. Ito. Our Lady of Salvation bus line. Ito pa guys. Dito sa kabila yung Kinglong. GBH Pomar. Narote din yung isang mga truck ng GNT Express. Ito may bagong dating, si 906. At si 923 galing Legazpi. Legazpi St. Jude. Ito guys, dati yung Tigbus review natin, 923. Kung mapapansin nyo guys, karamihan dito na bus Legazpi St. Jude, biyaheng Cubao.
Pasay PITX. Ito guys, walang cover. Napakaraming St. Jude. So ito na guys, nagsisidatingan na yung pasahero ng Legazpi St. Jude dito sa Pilar Port. Ayan na guys, napakadaming pasahero galing Masbate. Lahat to biyaheng Pasay, Cubao, PITX. Ito na guys, napakadaming pasahero. Sabay-sabay sila guys dito alis sa Pilar Port. So guys, napakadaming pasahero. Sakay sila guys ng push shipping line MB Batuan galing Mubo, Masbate. Ito guys, mga pasalubong tinitinda ni Kuya. Shoutout Kuya. Ang daming pasahero guys. Napakaraming pasahero ni Legazpi St. Jude. Isisidatingan pa guys. Guys, ang dami pa. Dumarating pa na pasahero. Shoutout nga pala kay Sir Don Amesola ng Pilar, Sorsogon. Napakadami guys ng pasahero. Kung mapapansin nyo, yung ibang bus puno na. Ayan pa oh, dumarating pa. Thank you boss, maya.
Pati yung nasa dulo guys ng mga bus, puno na. Lahat to guys galing Masbate. Ano yung bus number niya? Grabe guys, napakarami pa. Dagsa pa yung pasahero dito sa Pilar Port. Napakaraming pasahero ng Legazpi St. Jude. Ito guys, yeah. Narito na guys yung isa.